Toyota Vios 2022. Magandang umaga, Kenken installer po. Dito tayo ngayon sa Uyo. 2022 model na vios. Diyan po yung i-upgrade natin ngayon. Ito. Ang mga tools na kailangan lang natin, Phillips screw at plastic panel remover. Umpisa natin to dito. Ito, yan, sisikotin natin to. Kailangan manipis lang. Yan, ganyan. No? Pag naiangat natin yan, yan, padali na siya. Mga ano lang yan, plastic clips. Yan, no? Maangat na. Down. Maganda. May mga anak. Ito dito yung susukitin ito. Ayan, pag umangat yan, pasok nyo lang yung bukon nyo. Kumakalas na halos na isa. Medyo makalak. Remove the screw. Remove the panel. Patornilyo siya ng Pagka pala basal ka, kapain mo talaga, no? 4 na Philip. Pag natanggal, ito na yung mga lock sa likod. Yan. Tapos mamaya papakita ko sa inyo paano iipat to. Kasi pag tinanggal natin to ng paisa-isang sundot, pag natanggal mo siya dito, punta ka sa kabila, babalik yan. Kaya kailangan pag sinundot mo yan, kakalangan mo yan. Pakita sa inyo mamaya. Alasin mo na natin. Remove the screw off both sides.
apat din yan. Pwedeng 8 10 13. Tapos harness. Remove the harness. Ito na yung sa aircon vent. Ito yung mga lock niya na. Kasi pagka hindi natin tinukudan yan, yan tulad yan, kahit naiangat na natin siya, pag pumunta tayo sa kabila, iangat natin sa kabila, babalik siya, kaya kailangan tutukudan. Nakasubsok siya dyan. Randy Galang. Randy Galang. Randy Galley. Sure. What's the message? Hey, what's up? Your message saying, hey, what's up? Auto connect. Android Auto. And then wireless auto.